told. Well, honey, let the truth be told. You only have eternity to go. You made it one more time around the sun. Now's the time you have to have more fun. Kick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just try. Now's the time when we all have to say, have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are Magandang araw po sa inyong lahat. So panibagong video, panibagong surprise na naman ang ating gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin ay mag-subscribe ka na. Muli, ako nga po pala si Hernani Gabwat at siya ang aking partner na si Dian Paragas at ang sosorpresahin natin ngayon ay si Ma'am Benita Mejia from Bantugan. At ang gagawin naming prank ngayon ay ipaprank namin si Nanay na nag-order siya ng Dora Box worth of 25,000. So abangan na lang po natin ang kanyang magiging reaction. Ano pang hinihintay nyo? Arat na! Oh, galing ah! full of love and grace. It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate your life. So ayan na nga guys, mapunta na nga tayo sa bahay ng birthday celebration. Sige ah, diretso kayo ah. Dito na Sige kayo. ah, hanapin nyo. Hello po. Saan po dito si Ma'am Benita? Ako po. Ay, sino po? Hello po. May order po kayo mga Dora Box po. Worth of 25,000. Ay, thank you, ma'am. No, saan galing? Sa online. Shopee po. Mamang bayad kayo sa 85,000. Nakudan kayo? Sino nag-order? Kayo po. Ma'am Benita Mejia po. Ay, wala naman akong in-order. Eh, sa inyo po nakapangalan na eh. Wala kayo. Paano po yan? Benita Ay, Mejia. pero bayad na yan. Di pa. Hindi pa po. Hindi pa po. Kailangan nyo pong bayaran ng Dito 20. daw ata kukunin yung ano, pera. Ayun, naku, wala. Ano ba yun? Wala. Hindi pa dumating yung padala nila eh. Pero sinabi nila sa akin yan na may dadating. Antayin nyo. Sabi niya, pero ang pera, wala pa. Paano po yan na eh? Wala pa po yung pera. Wala pa yung pera eh. Control number, ano pa eh. Tignan nyo nga sa, ano mo yung control number? Ay, 25,000. 25,000 na. Ah? 25. 25,000 bayad to. 25. 85. Ay, 85. 25 lang. Ay, 25. Wala kayo tan. Ako na kayo. Hindi pa, hindi ako na-border ah. Pero yung mga anak ko siguro na-border. Pero sabi ko naman po nila, dito po kukunin yung Oo bayad. nga, dito ko kukunin ang bayad. Pero, ang padala nila, mamaya pa. Control number. Tawag ka mo nga, Ate. Di ba, ma'am? Ano ba yun? Ano po yan na eh? Sayang po yung pagpunta namin dito kung hindi nyo rin. Malayo pa po kasi babayaran. pinunta na yung pinanggalingan namin na. Babalik na naman po kami ulit. Balik na lang kayo. Mga anak ko pa. Tignan na lang po Ibaba natin na yung order. yung order niyo na lang po nakuha ng mga Dora Box. Ilan yung Nay, ang nangyay ko no. Tignan nyo na lang. Ala kayo.
Umalis dyan! Hindi kayo ang ano! Umalis dyan! Sige, isasakay kayo dyan sa ano. Paano nyo kung sakaling andito na po yung pera, itawag nyo na lang po kasi Kayo! Sige! Hindi ko kami Oo, tawag-tawag basta dyan. nakasan yun. Hindi kayo nakasan nyo. Buksan nyo na lang po, Nay. Dito po. kasi babalik na naman kami na eh. Wala, nahulog! Nahulog! Prank lang po yun, Nay. Happy birthday po! Ano po ang sabi niyo sa surprise po ni Ma'am Cheryl po? Dami na lang. Nagban na naman. Sabi na yung may malalangjag dyan. Sabi mo wala. Huwag kayong umiyak na. Para sa inyo po ito po. Iiyak si Nanay, guys. Para sa inyo po ito na eh. Pasensya na po eh, na prank ko na rin dito may 25. Ano pong masasabi niyo? Sasabi ko thank you sa anak ko kahit may tapuhat kami. Okay lang yun eh. Kahit may tampuhan kayo. Mahal na mahal nila kayo na hindi nila kayo kinakalimutan. Kaya sana mag-enjoy kayo ngayong birthday niyo kasi Thank you anak sa surprise na ano sa akin. okay lang yun. Iiyak nyo lang. Okay lang na. Okay lang po, Nay. Ano lang ako. Okay lang po. Para sa inyo po lahat yan, galing po sa inyo. Picture na lang po kayo, Nay. Dito po kayo sa iyo. Okay lang na. Okay lang yan, Nay. Maganda na. Yan. Ito, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to you. So, hindi pa nga po siya nagtatapos ang aming pa-surpresa kay Nanay. At ipapasok na po namin ang mga handa ni Nanay sa loob po ng bahay. At, arat! Happy birthday, dear mother. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to So, hindi pa nga po siya nagtatapos at may babasahin pa pong message po para po kay Nanay. At babasahin na po yan ni Kuya yan. Nay, itong message na to mula sa inyong anak na si Ma'am Cheryl Mejia. Pinapa... Pinapasabi po ni Ma'am Cheryl, Nay, happy 69th birthday. Hiling ko sa Diyos na sana'y bigyan pa kayo ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan.
Salamat din ng marami sa walang sawang pag-aaruga sa mga anak ko. Di ko man sa inyo sinasabi na mahal ko kayo, pero lagi kayong andito sa puso at lagi kong pinagdarasal sa poong may kapal ang inyong kaligtasan, Nay. Salamat sa lahat. Happy birthday sana. Magustuhan nyo ang munting sorpresa ko. Love. And I miss you, Nay. Yun po, Nay, ang message po ng inyong anak. Ano po ang gusto nyong sabihin para sa kanya? Tatay, wala akong sapat na salita. Naiyak si nanay. Anong gusto nyong sabihin sa anak? Nan arumin may tayak ang tinis ah. Siyempre, nagpapasalamat ako sa kanya, anak. Lakas nyo na yun para marinig. Kahit ganitong minsan nagkakaanohan kami ng sama ng loob. Hindi ko inaakala na magagawa niya yung ganito. First time ko talaga makaranas ng ganito, kaya salamat na lang. Ganun kayo. Kahit hindi ko rin nasasabi sa kanya na mahal ko. Kasi hindi namin sinasabi yung mga hindi ko, hindi ko madalas sabihin sa mga anak ko yung mga ganun. Kaya lang, pinaparamdam ko sa kanila na, kaya hindi ko sinasabing mahal ko sila, pinaparamdam ko naman sa kanila na mahal ko sila. Kasi sino ba namang magulang hindi nagmamahal sa anak? Kaya ako, hindi ako yung taong, mahal kita, mahal ko kayo. Hindi ko sinasabi sa kanila yung mga ganun, pero pinaparamdam ko. Sa kanila, kahit lang, sa sino man sa mga anak mo, hindi ko sinasabi sa pagmamahal ko, pinaparamdam ko. Kaya, thank you sa surpresa mong kwarta. Ngayon ko lang ito naranasan talaga, kaya wala akong masabi. Thank you na lang. Sana mag-ingat ka na lang dyan sa sa trabaho mo. Message niyo po kay Nas. Happy birthday! Happy birthday, Nanay. Love you. Oh, happy birthday, Nay. May message sa Pumunta. Kasi, Ang gawin ng pambila yun. Paano? Wala na yung mga pinag-atako yun. Salamat sa anak ko, ako. Kantahan na lang po natin si nanay ng happy birthday. Yung mga bata po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sabi ko yung mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nice po, tapos Mag-wish kayo, Nay. Happy birthday, Nanay! At dito na nga po nagtatapos ang aming pasorpresa. At kita nyo naman yung reaction ni Nanay ay nasorpresa po talaga siya at naiyak din siya. Kung gusto nyo na kayo na po ang susunod na sasurpresahin namin, huwag po kayong mahihiyang magtanong kung may right man ba ito. Balik. Huwag po kayong mahihiya na mag-message kay Mylene Palabay. So please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload naman. And surprise!